Sa ilagang bahagi ng Samar, matatagpuan ang iba't ibang uri ng paraiso na pangarap mapuntahan ng marami nating kababayan. Mula sa mga nakakamanghang rock formations, mga mapang-akit na pink at white beaches, makapigil hiningang tanawin, isama mo pa ang Instagram-worthy na buhangin. Ilan lamang yan sa mga ipinagmamalaking tourist attraction ng Northern Samar. Hey, what's up mga ka-Sef TV? Welcome po sa ating panibago na namang vlog at ngayong araw ay bibisitahin po natin ang isa sa mga underrated province sa buong Pilipinas. Dahil sa layo nito mula sa Metro Manila at sa gateway ng Eastern Visayas, kaya iilan lang talaga ang nagtsatsaga sa mahaba at matagal na biyahe para lang masilayan itong mga naggagandahang pasyalan. Yun, so ngayong araw ay atin po itong iisa-isahin at ipapakita sa taong bayan kung gaano kaganda itong Northern Samar. Pero saan saang parte kaya ng Northern Samar matatagpuan itong mga naggagandahang atraksyon? Ligtas kaya itong puntahan, lalo na ng mga dayuhan? At paano nga ba ito mapupuntahan kung ikaw ay manggagaling sa labas ng Eastern Visayas? Kaya naman samahan niyo akong bisitahin at silipin itong mga ipinagmamalaking paraiso ng Northern Samar. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Ito ang bayan ng Katarman, ang sentro ng komersyo at negosyo ng Northern Samar. Ito rin ang nagsisilbing gateway ng probinsya dahil sa mas malaki ang nasasakupang kalupaan, kaya karamihan ng mga residente dito ay sa pagsasaka umaasa. Halos kapantay na ng bayang ito ang ilang lungsod dito sa Pilipinas. Tulad ng karaniwang lungsod, meron din itong mga naglalakihang hotel, shopping centers at bangko. Malaking bahagi ng baybayin nitong probinsya ay nakaharap sa Pacific Ocean, kaya karamihan ng mga bayan dito ay nakararanas ng katamtaman hanggang sa malalakas na alon. Karaniwan na sa Northern Samar ang matataas na alon, at dahil nga sa lakas ng hampas ng mga alon dito, kaya matatagpuan dito ang mga naggagandahang rock formation. Una nating silipin ang isa sa mga isla ng Balicuatro Group of Islands na nagsisilbing tahanan sa naglalakihang rock formations. Ito ang Biri Island, ang top tourist destination dito sa Northern Samar. Kilala ang islang ito dahil sa makapigil hiningang tanawin, mga nakakamanghang rock formations at malakristal sa linaw na tubig. Sa pamamagitan ng bangka na nakadaong sa bayan ng Lavisares ay mararating ang islang ito sa loob lamang ng mahigit 45 minutes. Dahil sa lawak ng isla na aabot sa mahigit 24 square kilometers, kaya maliban sa mga dambuhalang rock formations, meron din itong mga beach resorts, government center, mga kainan, at kung ano-ano pa. Mula naman sa Biri Island, puntahan naman natin ang bayan ng Palapag kung saan makikita ang Rakit-Dakit Rock Formation. Animoy spaceship na nakabaon sa baybayin ng dagat. Sa laki at lapad ng mga batong ito ay ito ang nagsisilbing harang laban sa nagngangalit na alon.
mga gustong gawing background itong rock formation, meron pong view deck na madadaanan sa gilid mismo ng kalsada. At mula naman sa Rakit-Dakit Rock Formation, punta naman natin ang pinagsamang beach resort, rock formation at lagoon. 3-in-1 kung baga, at ito'y matatagpuan sa isang lokasyon lamang. Ito ang Pinusilan Blue Lagoon na makikita sa Mapanas, Northern Samar. Yan, so nakita na po natin ang ilan sa mga nagagandang rock formation dito sa Northern Samar. Ngayon naman, bibisitahin naman po natin ang iba pang mga nagagandahang isla mayroon ng probinsya. Ito ang isla ng San Vicente, lugar kung saan makikita ang pamosong Pink Beach ng Eastern Visayas. Mararating ang islang ito sa pamamagitan ng maliit na bangka na nagmumula sa bayan ng Allen. Ang biyahe papunta rito ay aabot ng mahigit 2 oras. Habang nasa biyahe kami papunta sa isla ng San Vicente, ay nadaanan namin ang ilang pang-isla ng Northern Samar na nagtataglay ng pino at maputing buhangin. Isa na rito ang isla ng San Antonio. Ito naman ang isla ng Kapul na mas malapit sa mainland ng probinsya. Dito makikita ang sikat na parola na nagsisilbing gabay sa mga barkong dadaong at dadaan sa Northern Samar. Yan, so may mga napili na ba kayong lugar na gustong puntahan matapos itong lockdown? Well, baka trip niyong isama sa listahan itong mga lugar na susunod nating ipapakita. Ito ang Tabuk Beach Camping and Diving Resort na matatagpuan sa Isla ng Bani sa Lavisares, Northern Samar. Kumpara sa mga islang ipinakita natin kanina, mas malapit ang islang ito sa mainland ng probinsya. Sakay ng maliit na bangka, ang biyahe papunta dito mula sa bayan ng Lavisares ay aabutin lamang ng mahigit 20 minuto. Mula naman sa bayan ng Lavisares, punta naman natin ang bayan ng Lawang sa Northern Samar. Sa bahaging ito ng probinsya, makikita ang tinaguriang lulubog lilitaw na sandbar ng Eastern Visayas. Ito ang Kalakhan Island, ang nagsisilbing tahanan ng mahigit 100 metrong sandbar at daan-daang puno ng bakawan. Ito naman ang Onay Beach na matatagpuan sa Lawang Island. Kilala ang baybaying ito dahil sa golden brown na buhangin. Popular din dito ang cliff jumping. So ayun, nakita na po natin ang mga nagagandahang tourist attraction ng Northern Samar sa mga nagbabalak pumunta rito na galing sa labas ng Eastern Visayas
ay marami po kayong option. Yun, sa mga manggagaling sa Metro Manila, pwede po kayong sumakay ng eroplano papunta sa bayan ng Katarman sa Northern Samar. Sa pagkakaalam ko, bago magkaroon ng lockdown, ay meron silang isang flight kada araw. Pwede ring alternatibo yung Calbayog Airport. Yun nga lang, mula Calbayog Airport, kailangan nyo pang mag-travel ng megit 1 oras. Sa mga manggagaling naman sa Cebu at Davao, pwede po kayong sumakay ng eroplano papunta sa Tacloban City. At mula sa Tacloban City, ay pwede kayong sumakay ng van o bus papunta sa Katarman Northern Samar. Ang biyahe mula sa Tacloban City papuntang Katarman ay aabutin lamang ng mahigit 5 oras. So ayun, nakita na po natin ang mga naggagandang paraiso sa Northern Samar. Stay tuned po kasi marami pa po tayong mga probinsyang pupuntahan sa susunod na mga araw. Yan, so sa ngayon, yan lang po muna at samahan niyo pa po ako sa susunod ko pang mga vlogs. Huwag niyo kalimutang i-like at i-share itong video na to at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.